Ang ganda ng Pisto Park. Mga parks na pakalaki pala itong George's restaurant na to dito sa Batangas. Meron sa loob. Dito kami sa labas parks. May mga puno. Kahoy parks. Yung mga gusto nila. Tingnan mo ilan to. 1, 2, 3, 4. Sabi pa. Lahat ng puno ng kahoy. Pwede kayo kumain pala. Tingnan lang namin na yung gusto Ganda ng Pisto Parks. Wala masyadong mainit kasi maraming puno. Ano namang gato ito mga kasi? Ano? Good for 4 person. Hindi pwede kami dito kasi 5 kami. Pang-anim yung baby. Oh. Grabe. Ang daming puno dito mga parts oh. Oh. Ang daming puno. Meron silang mga kumo sa taas lahat. Ginawa nila mga parts oh. Meron pa sa kabila oh. Meron pa doon oh, sa kabila. Isa, dalawa. Dito pa oh. Ito mas grabe, mas mataas parts oh. Grabe, mas mataas pa oh. So bilangin ko 1, 2, 3, 5 puno dito. Puro sa taas ang pisto oh. Ginawang kainan. Grabe oh. Mga puno ng mangga ito. May puno rin ng ano to? Parang puno ng akasya. Sigurado ko masarap ang bulalo dito. Batangas na dito. Tingnan mo pa ang paghingan, no? Punong-puno ng mga sasakyan. No? Ito daw ang isa sa pinakasikat dito sa Batangas City. Pagdating sa bulalo. Saka maraming putahe mga pag. Putahe mga pag dito. Ano? Napakarami, no? Sa mga answered prayers namin, sa mga pag-iingat mo sa amin sa bigay, Lord, maraming salamat. Basbasan mo, Panginoon, sa ito'y na sa loob namin sa pagkakien buhat sa iyong kabutihan sa pamamagitan ng Kristo ang Father. Okay? Grabe yung barbecue doon. Haba na. Haba na. Grabe. Brahe. Dali lang. Sa Mindoro kasi gaya ko sa Mindoro yung biya to mga pardo. Biya ito. Doon sa may sa Nawan Batangas. Oriental Mindoro. Alam ko yung bilihan yan. Ito bilihan. Ito. Gusto nila yung walang kaalat-alat. Kunti lang alat part. Wow. Ha? Tama din. Grabe, bangkak yung barbecue. Hindi na kailangan sa utawan. Magpudalakan naman ito. Daing na diya. Kabisado ko galing Oriental Mindoro, Nawan, Batangas. Nawan, Oriental Mindoro. Sabi. Ano yun? Matubukal mo mutata na. Salad na mutata ko, mga palo. Meron ka na. Okay. Isa-isayin na lang natin muna ito pa. Satsiyang na po tayo.
daw mani. Daw mani ba? Yung adobong talong. Tubukan ko rin yung adobong talong nila, Bart. Adobong talong, Bart. Adobong talong to. Puro masarap, Bart. Tatlo na yan. Tikman na din yung pang-apat yung putin na may palaman. Lang ko kung ano palaman ito. Basta may palaman. Tikman. Tikman na. Ito kambing? Puro ba? Puro ba? Pusit na may palaman. Pero ang palaman hindi ko naiwan. Tikman ko muna. Mga parts. Kape muna tayo ng barako ng Batangas. Celebration muna tayo ngayon mga parts. Oh. Mayroon tayong hinanda na cake. May ice cream. May mais. Magpapainit muna tayo mga parts ng barakong Batangas mga parts. Ang sarap parts oh. Yan. Sarap talaga. Nakilala ko pala si Gabs, mga parts. Yan ang classmate ko na sa YouTube, mga parts. Ha? Paypay. Yan. Yan yung may bahay ng itong bahay ko na tinayo. Pero lang. Mga parts, joke lang yun ha, mga parts ha. Sa totoo lang. Binisita lang namin kasi malapit na. At talagang ano yan ang kaklase ni Gister mga parts. Dito sa Batangas City, sa UST mga parts. Kaklase niya nung high school pa. Greenwood Subdivision parts dito sa malapit lang ito sa may SM Batangas mga parts. Yung on the way to going to Lubo, Batangas yung pinaka-dikin na bayan ng Batangas. Napupuntahan namin ito lahat nung araw mga parts. At dito kami oh, advance celebration to mga parts kasi ba yung 34th anniversary namin ni Commander sa Sunday, advance celebration na ito kasi 34 years na kami sa simbahan tapos sa civil noong 1984, so almost 38 years na kami nagsasama mga parts. Kaya matagal-tagal pa yung golden. Ito masaya kami dito ngayon. Dahil dito kami kain kami ng mais. Ito ang mga paborit ko lagi parts. Hindi makakalimutan lagi ito. Daw mani mga parts. Yan o, nilagang mani. Daw mani talaga parts. Yan o. Sarap talaga pag nilaga. Talagang pala ng mga vegan. Daw mani talaga part. Pero yung iba nakakatip talaga. Saka ang sarap ng barako talaga ng Batangas. Iba talaga part. Oh.